medical device sa isang dental clinic sa Russia sumabog sa bibig ng pasyente. Ano naman kaya ang nangyari sa pasyenteng ito? Ang update po sa balitang yan ating ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Miyerkules. World Bank may payo sa gobyerno ng Pilipinas para maabot ang upper middle class status. 50% na diskwenta sa pasahe ng mga senior citizens at PWD sa MRT at LRT, epektibo na. Russia, siniseryoso ang banta ni US President Donald Trump laban sa Moscow. US President Donald Trump itinanggi na siyang humikayat sa Ukraine na atakihin ang Russia. At estado ng New Jersey sa USA nalubog sa baha. Sinabi ng World Bank na kailangan lumago ng halos 7% taon-taon ang ekonomiya ng Pilipinas para maabot ang upper middle class status na inaasam ito pagdating ng taong 2040. Inaasahan din ng World Bank na kung magpapatuloy ito hanggang sa 2050, posible ring maging isang high economy na bansa ang Pilipinas. Sa inilabas ng Philippine Growth and Jobs Report ng International Financial Institution, pumalo sa pagitan ng 5.4% at 6.8% ang kanilang naitalang annual average real gross domestic product o GDP ng Pilipinas. Ibig sabihin, pagdating ng taong 2040, nasa 23.6% na ang estimated GDP ng bansa. Pinakamahalaga at malawakang ginagamit na economic indicator ang GDP sa mundo. Ito kasi ang sukatan ng kabuuang halaga ng lahat ng mga produkto at serbisyong naisagawa ng isang bansa sa isang panahon. Kaya ang GDP ang nagbibigay ng pangkalatang ideya ng kalusugan ng isang ekonomiya ng bansa. Ayon kay World Bank economist Gonzalo Varela, para umabot ang target na yearly economic growth, kailangang magpatupad ng reforma ang gobyerno ng Pilipinas. Kabilang na niya rito ang pamumuhunan para sa infra projects, climate adaptations, AI technology, labor reforms at marami pang iba. Sa ngayon, inaasahan ng World Bank na mananatili sa lower middle income status ang Pilipinas sa darating na fiscal year 2026. Samantala, para naman umangat ang status ng Pilipinas sa upper middle income, kailangan palaguin ito ang gross national income o GNI per capita nito sa $4,496 mula sa kasalukuyang $4,470 na GNI per capita. Ang GNI per capita ang nagsisilbing panukat sa kabuuang income ng bansa base sa populasyon nito. Sinabi ng United States Embassy na nakatakdang magtayo ng bagong boat maintenance facility ang US Navy sa Palawan upang magserbisyo sa mga military ships ng Pilipinas. Hinibababa sa 5 sasakyang pandagat ang kayang suportahan ng maintenance facility. Nagsumite na rin ang Naval Facilities Engineering Systems Command ng public solicitation noong July 7 para naman sa disenyo at konstruksyon ng nasabing pasilidad sa Naval Detachment Oyster Bay. Kinonsidera ng US Navy na magtayo rito ng fast boat base dahil malapit umano ito sa lugar ng Spratly Islands at iba pang water features na pinagtatalunan ng ilang bansa sa Asia. Nilinaw rin ng US Embassy na ang boat maintenance facility ay hindi magsisilbing base militar ng Estados Unidos, kundi magbibigay lamang anila ito ng repair and maintenance capabilities para sa Philippine military, watercraft at full coordination support kasama ang mga kaalyado ng Pilipinas. Mula po ngayong araw, July 16, makatatanggap ng 50% fare discount sa MRT at LRT ang mga senior citizens at mga taong may kapansanan o yan pong ating mga PWD. Dati 20% lamang ang diskwentong binigay ng gobyerno para sa kanila.
Pinangunahan mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagsisimula ng discount fares sa LRT 1, 2 at MRT-3 bilang pagdiriwang ng 47th National Disability Week na magsisimula bukas July 17 hanggang July 23. Ayon sa Pangulo, nasa 13 milyong senior citizens at 7 milyong PWD naman ang makikinabang sa programang ito ng gobyerno. Yan ang mga grupong yan, mga estudyante, ang PWD, mga senior citizens, ay talaga naman kailangan ng tulong natin dahil very limited ang kanilang income. Kaya naisip namin, ito ay maaari natin gawin upang tulungan ang ating mga commuter na PWD at yung mga senior citizen na nandito kasama natin ngayong umaga. Matatanda ang Hunyo na ipatupad din ng Pangulo ang 50% fare discount para sa mga estudyante upang makatulong mabawasan ang gastusin ng mga commuters. Nagsagawa ang tropa ng Philippine Army kasama ang Indonesian Special Forces ng territorial defense training upang palakasin ang kakayahan at interoperability ng dalawang hukbo. Sinabi ng Philippine Army na bahagi ang pagsasanay ng ika-17 iteration ng training activity na Dolphin. Kabilang sa mga special operation capabilities na huhubugin sa defense training na ito ay ang urban warfare, special reconnaissance, and direct action, riverine operations for inter-island infiltration, and airborne operations katulad po ng military free-fall techniques. Sisimulan ngayong Miyerkules, July 16 ang bilateral training activity. Inaasahang matatapos ito hanggang July 27 sa Fort Magsaysay sa Nueva Ecija. Umaasa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makukumpleto ang Metro Manila Subway Projects sa huling taon ng kanyang termino sa 2028. Ipinahayag ito ng Pangulo sa kanyang pagbisita sa Camp Aguinaldo Station para inspeksyonin ang lagay ng proyekto. Ang 33 underground railway ay magkakaroon ng 17 istasyon kung saan magsisimula sa Valenzuela City hanggang sa Parañaque City. Layo ng subway project na paikliin sa 40 minutes ang biyahe mula sa Valenzuela City patungong NAIA mula sa dating 2 oras na biyahe. Sinimulan na ang drilling operation para sa Balampaya Phase 4 project sa layong matiyak ang energy security ng Pilipinas. Ayon sa Department of Energy, nagsimula na ang paghuhukay para sa 3 bagong balon, ang Camagüey 3, Malampaya East 1 at Bagong Pag-asa 1. Dagdag pa ng kagawaran, ang bawat balon ay may lalim na 3 kilometro at inaasahang magkakaroon ng resulta bago matapos ang taong 2025. Taong 2001 po nang inilunsad ang Malampaya Project at ginamit para suplayan ang halos 40% ng electricity demand sa Luzon. At dahil bumaba na sa 20% ang reserves nito, kailangan na umanong magsagawa ng drilling operation para magpatuloy ang operasyon ng gas field sa susunod pang 15 taon. Sinabi ng Land Transportation Office o LTO na kanila nang nilinis o nalinis sa mga backlog sa mga license plates nito. Sa datos ng LTO, kanilang natapos ang pagpapagawa sa higit 18.5 milyon na mga piraso ng plaka ng motorsiklo at kotse. Mula pa noong 2014 kasi inahirapan ng LTO sa paghanap ng solusyon sa pagpapagawa ng plaka dahil sa problema na rin nila sa logistics at procurement. Sa ngayon, pagtutuunan ng LTO ang pamamahagi ng mga plaka ng mga sasakyan sa mga motorista na naapektuhan ng backlogs. Bilang tugon dito, inilunsad naman ng LTO ang kanilang digital license plate tracker system sa pamamagitan ng eGov.ph mobile application. Dito, mahanap ng mga motorista ang status ng kanilang mga license plates, pati na rin ang mga impormasyon kung maaari nang makuha sa pinakamalapit na LTO District Office ang kanilang plaka. Pwede rin ipa-deliver ng motorista ang kanilang plaka sa pamamagitan ng courier service. Sa kasalukuyan, nasa 7 milyong piraso na ng plaka ang sasakyan ang naipamahagi na ng LTO. Maiging binabantayan ng pag-asa si Tropical Depression Krising. Ayon kay Assistant Weather Services Chief Christopher Perez, huli pong namataan si Krising sa layong 625 kilometers silangan ng Virac, Catanduanes kaninang alas 4 ng hapon.
Mayroon itong maximum sustained winds na aabot sa 45 kilometers per hour at gustiness na 55 kilometers per hour. Kumikilos ito sa direksyon na pakanluran at inaasahang maglalandfall sa mainland Cagayan o kaya sa Babuyan Island sa pagitan ng Biyernes ng gabi o Sabado na madaling araw. Posible rin na ma-develop sa tropical storm intensity itong si Bising o Krising bago ito tuluyang tumawid sa Luzon area. Inalerto na rin ng Pag-asa ang mga lalawigan sa Northern Luzon sa nalalapit na pagtama ng bagyong Krising sa mga susunod na araw. Samantala, habagat naman ang patuloy na magpapaulan sa natitirang bahagi ng Luzon, ilang bahagi ng Visayas at ng Mindanao. Susunod, Russia sineryoso ang banta ni US President Donald Trump. Trump itinanggi na hinimok nito ang Ukraine para umatake sa Russia. At inflation ng Estados Unidos tumaas dahil sa taripa ni Trump. Mga balitang yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Inanunsyo ni US President Donald Trump na nagkaroon na sila ng kasunduan ng Indonesia ukol sa usapin ng taripa. So we made a deal with Indonesia. I spoke to their really great president, very popular, very strong, smart, and we made the deal. We have full access to Indonesia, everything. As you know, Indonesia is very strong on copper, but we have full access to everything. We will pay no tariffs. So they are giving us access into Indonesia, which we never had. That's probably the biggest part of the deal. And the other part is they are going to pay 19%, and we are going to pay nothing. I think it's a good deal for both parties. But we will have full access into Indonesia. And we have a couple of those deals that are going to be announced. India basically is working along that same line. We're going to have access into India. And you have to understand, we had no access into any of these countries. Our people couldn't go in. And now we're getting access because of what we're doing with the tariffs. So they're paying 19%, and we are not paying anything. And they're going to give us full access into Indonesia. Now, Indonesia has some great product, and they also have some very valuable earths and various other materials. One of the things, as you know, they're known for is very high-quality copper, which we'll be using. Sinabi ni Trump na nakiusap ang Indonesia upang hindi sila makaranas ng mabigat na taripa. Hindi naman nagbigay pa ng anumang detalye ang Pangulo ng Estados Unidos kung ano ang nilalaman ng kanilang kasunduan. Magugunit ang maraming mga bansa ang nagkukumahog ngayon na makipag-usap kay Trump para hindi sila patawan ng mabigat na taripa. Tentu ini kemajuan yang juga tidak bisa dibilang kemajuan yang kecil. Tidak bisa juga dibilang sebuah keberhasilan yang
kecil ini melalui perjuangan yang luar biasa dari tim negosiasi kita yang dipimpin oleh Menko Perekonomian. Ini merupakan negosiasi yang juga luar biasa yang dilakukan oleh Presiden kita secara langsung dengan Presiden Donald Trump, dan ini titik temu antara pemerintah kita dengan pemerintah Amerika Serikat. Ketika Vietnam itu dari tarif awal bernegosiasi dengan pemerintah Amerika turun menjadi 20%, itu banyak sekali yang mengapresiasi karena berhasil bernegosiasi dengan pemerintah Amerika. Sekarang pemerintah kita dari tarif awal itu turun ke 19%. Jadi lebih rendah nih dibandingkan dengan negara-negara lain yang ada di ASEAN. Itinuturing ng Russia na seryoso ang naging pahayag ni US President Donald Trump na sila ay papatawan ng mataas na taripa at sanctions. Ayon kay Kremlin spokesperson Dmitry Peskov, hindi nila minamaliit ang pahayag na ito ni Trump at sa halip ay kailangan umano nila ng panahon para tumugon. Pinag-aaralan pa umano ngayon ni Russian President Vladimir Putin bago ito magbigay ng anumang komento ukol sa usapin. Президент США весьма серьезный. Что-то в них адресовано лично президенту Путину. Нам, безусловно, нужно время для анализа сказанного в Вашингтоне. И если и когда президент Путин посчитает необходимым, он это обязательно прокомментирует. Una nang sinabi ni Trump na mayroong 50 araw ang Russia para tumugon sa isinusulong nilang ceasefire deal sa pagitan ng Ukraine at Russia. Kung umayaw sila, ay kanilang papatawan ng 100% na taripa. Madaramay din ang mga bansang bumibili ng langis mula sa Russia. Inihayag naman ni North Atlantic Treaty Organization Secretary General Mark Rutte na maaapektuhan ang mga bansang Brazil, China at India dahil patuloy ang pagbili ng mga ito ng langis mula sa Russia. Saying, listen, if you are the president of China or the prime minister of India or the president of Brazil, and you are still trading with the Russians and getting the oil and the gas in, and you sometimes even resell it for a higher price, know that if this guy in Moscow doesn't get serious about peace talks, I will slam secondary sanctions on you of 100%. So I'm sure they don't know yet what hit them. This will take some time to sink in, and I think you guys making this clear in the media, the senators maybe also discussing this with their counterparts in Brazil, India, China, will be very helpful to put maximum pressure on Russia in addition to the weapons delivery into Ukraine. Magkikita sina US President Donald Trump at Qatar Prime Minister Sheikh Mohammed Abdulrahman Al Thani para sa panibagong diskusyon patungkol sa isang ceasefire sa Gaza. Kasama sa panibagong round ng mga negosasyon ang mga kinatawan ng Israel at ng Hamas. Tatalakayin ng grupo ang proposal ng US na 60-day ceasefire na layon ding mapakawalan ang mga hostages maging ang pag-alis ng Israeli army sa mga nasakop na lupain ng Palestine. Nagsimula pa noong July 6 ang mga round ng peace talks ng dalawang panig na pinangunahan ng Qatar para sa ikapapayapa ng rehiyon. Subalit hanggang sa ngayon, wala pa rin itong maliwanag na resulta. Nauna nang sinabi ni US Middle East Convoy Steve Witkoff na isa rin sa key mediators na umaasa itong magiging maayos ang pag-uusap ng dalawang panig. Inaasahan rin na mapag-usapan ni Trump at Xi na magkaroon ng bagong diskusyon para naman sa nuclear agreement kasama ang Iran. Sa Gaza, bukod sa kakulangan ng tubig ay tinitingnan din ang kalidad ng naturang supply bilang sanhi ng karagdagang sakit ng mga residente doon. Narito ang report ni Anjo Milano. 2 baldeng tubig lang ang naigib ni Akram Al-Manasra at ng kanyang mga anak noong Lunes. Ang pamilya ni Al-Manasra ay isa lamang sa libo-libo sa Gaza na humaharap ngayon sa krisis, walang makain at walang mainom na malinis na tubig. Kasama ng kanyang asawa at 9 na anak na naninirahan sa masikip na tolda sa Gaza City, isinalaysay ni Al-Manasra na kahit pati tubig pampaligo sana o panlaba at panghugas ng pinggan ay matumal din. هذا فاضي وهذا فاضي وهذا فاضي
وهذا فاضي، فيش الا غير هذه وهذه. ايش بدهم يكفوا هذول ال10 تنفار؟ وبدنا نغسل ونحمل الاولاد. اخذنا 5 قلان، 3 فاضيات و2 عبيناهم. ايش بدهم يكفوا ال10 تنفار من تحميم، من غسيل، من جلي، من تغسل الحرمات اللي 3 شهور ما غسلناهمش، بالدنيا شوف وصار لهم ريحه، لكن بدور على ميه مش لاقيين ميه. بدور على ميه مش لاقي ميه، فيش ميه لهي. Dagdag ni Alma Nasra dahil sa kakulangan ng ligtas na tubig, nagkasakit na ang kanilang mga anak. فيش مياه، اطفالنا انجربوا، مش فيش مستشفيات اللي نحكم ولا في علاجات. احنا بنطالب بدنا ميه عشان ننظف على حالنا وننظف على اولادنا ونسقي اولادنا ميه، حتى ميه حلوه كمان بتصلناش الا غير في اسبوع صارت مره، وبنشوفهاش الميه الحلوه. لانه كتر الناس كلها بدها زي انا ما انا عطشان، الناس عطشانه. Ayon naman kay na naninirahan din sa Gaza kung ano-anong sakit na ang mayroon ang kanyang pamilya. خلصوا الحرب عشان نروح على دورنا سالمين ونجيبش وباءنا. بنتي ماتت وخلصت من الحرب والجرب. لكذا دكتور اروح لها ونشانتي علاجات. و2 اولاد امبارح صاب واحد اسهال ونتي والثاني سخانه والتهابات من الميه الوسخه. Nitong mga nakaraang linggo, lumala ang kakulangan ng tubig sa Gaza. Dagdag pa dito ang kakulangan din ng langis na ikinasara ng desalination at sanitation facilities. Dahil dito, walang ibang pinagkukunan ng tubig ang mga taga-Gaza kundi mula sa collection centers kung saan nag-iigib ang mga ito, bit-bit ang kanilang mga plastic na sisidlan. Ayon sa Gazan Health Ministry, higit sa 58 Palestinians na ang nasawi mula nang gumanti ang Israel sa panunugod ng Hamas noong Oktubre 2023, na ikinamatay naman ng may 1,200 mga taga-Israel at ikinabihag ng higit sa 250. Anjo Milano para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Hindi inaprubahan ng European Union ang bagong sanctions para sa Russia. Isang bagay na ikinalungkot ni EU Foreign Chief Kaja Kallas. Narito po ang report ni Bernhard Gonzaga. Matapos makipagpulong ni Foreign Chief Kaja Kallas sa European Union Foreign Minister sa Brussels, inanunsyo nitong hindi inaprubahan ng alyansa ang bagong mga paghihigpit sana sa Russia. Ayon kay Kallas, ikinalungkot niya ito subalit umaasang may maaabot pa ring kasunduan sa Miyerkules. Dagdag nito, nasa Slovakia na ang bola. Russia's bombing campaign has reached record levels. And we see increasing use of banned chemical weapons by Russia in Ukraine. All this shows that Russia does not want peace. And in response, the EU is set to approve one of its toughest sanctions package against Russia. So I'm really sad that we didn't reach this agreement today. I must say that we were really close to reassure Slovakia. The Commission has delivered what they asked for. Now the ball is in Slovakia's court, and we must get this deal done. It has been already 2 months. Hinaharangan ng Slovakia ang pinakabagong sanctions package ng EU sa Russia hanggat hindi natutugunan ang mga alalahanin nito ukol sa isang hiwalay na mungkahi ng Unyon. Iyan ang pag-alis sa pag-aangkat ng Russian gas sa 1 ng Enero 2028. Umaasa si Kallas na madesisyonan ang mga sanctions package sa lalong madaling panahon. And I think the messages also that come from different parts of the world really understanding that we need to put the pressure on Russia. So we should also deliver on that. But at the same time, when I'm saying this, then we have 27 different democracies with 27 different public opinions and oppositions as well. So we need to navigate in that process. But I'm still hopeful that we will get the decision tomorrow. Samantala, tinanggap ng EU foreign ministers ang anunsyo ni US President Donald Trump ukol sa pagpapadala ng karagdagang armas sa Ukraine. We welcome President Trump's announcement to send more weapons to Ukraine, although we would like to see US to share the burden.
America and Europe are working together, and if we are working together, this can put the pressure on Putin to negotiate seriously. The only way to get Putin to end this war is to force his hand. Dagdag ni Calles, tatalakayin ng foreign ministers ang ukol sa Russian frozen assets sa isang impormal na pagpupulong sa katapusan ng Agosto. Now, we have very different views on the frozen assets between the member states. So we have agreed to have a discussion on frozen assets only in the Gimnich format that we have in August with the ministers. Pinigyang diin ni Calles na kailangan gumawa ng mas konkretong mga hakbang ang Israel ukol sa humanitarian situation sa Gaza. So we see positive signs. We see more trucks and supplies are reaching Gaza. We see more entry points opened. We also see electricity lines being repaired. But Israel needs to take more concrete steps to improve the humanitarian situation on the ground. Bernhard Gonzaga, para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Itinanggi ni US President Donald Trump na siya ang nag-udyok sa Ukraine na atakihin ng Moscow gamit ang long-range weapons mula sa Estados Unidos. But at the end of 50 days, if we don't have a deal, it's going to be too bad. Should Zelensky get more aggressive? The tariffs are going to go on and other sanctions go on. Should Zelensky target Moscow or deeper into Russia? No, he shouldn't target Moscow. Ayon kasi sa mga ulat ay tinanong umano ni Trump si Ukrainian President Volodymyr Zelensky kung kaya ba nitong bombahin ang Moscow at St. Petersburg. Itinanggi naman ito ng White House at ipinahayag na walang ibang ibig sabihin ng Pangulo sa kanyang tinanong kay Zelensky. Kasabay nito inanunsyo ni Trump ang bagong kasunduan sa pagpapadala ng mga military weapons sa Ukraine, kabilang ang Patriot missiles at banta ng taripa sa Russia kung hindi makakamit ang isang ceasefire sa loob ng 50 days para sa mga bansang bumibili ng langis sa Russia. Umani naman ito ng batikos mula sa ilang taga-suporta ni Trump at sinabing hindi anya ito giyera ng Amerika. Bumuelta naman ang Kremlin at sinabing ang pagbibigay ni Trump ng mataas na taripa ay isa lamang pagpapahiwatig na gusto pa nitong lumala ang sigalot. Конечно же, как сказал Дмитрий Песков, мы хотим понять, что стоит за этим заявлением. 50 дней, было раньше и 24 часа, было и 100 дней было. Мы все это проходили и действительно хотим понять, чем движем президент Соединенных Штатов. Ясно, что он находится под огромным, я бы сказал, неприличным давлением Европейского Союза и нынешнего руководства НАТО, которые бесцеремонно поддерживают требования Зеленского продолжать накачивать его современным, в том числе наступательным оружием за счет все большего и большего ущерба налогоплательщикам в западных странах. Sa kabila ng pangakong wakasan ng giyera, inamin ni Trump na nadismaya siya kay Russian President Vladimir Putin at ang patuloy nitong paggawa ng paraan para makamit ang kapayapaan. But I'm not done with him, but I'm disappointed in him. Bill, we had a deal done 4 times, and then you go home and you see he just attacked a nursing home or something in Kiev. I said, what the hell was that all about? Do you trust him? I trust almost nobody. Batay sa United Nations, higit sa 230 civilians ang napatay sa Ukraine nitong Hunyo, ang pinakamaraming bilang sa isang buwan mula nang magsimula ang digmaan. 3 taon na ang nakalilipas. Muling sinalakay ng Israel ang puwersa ng gobyerno ng Syria. Nangako rito ito na pananatiling demilitarized ang Syria at poprotektahan ang Druze minority. אנחנו פועלים גם בסוריה היום, מהבוקר. יש לנו מחויבות לשמור על אזור דרום-מערב סוריה כשטח מפורז בגבול ישראל. אנחנו לא נרשה לחזור למצב שמקיימים לנו שם לבנון שנייה. ואנחנו גם מחויבים לשמור על התושבים הדרוזים. אנחנו עושים זאת באמצעות פעולות עצימות. אני מקווה שלא נצטרך לפעול יותר. זה תלוי מאוד במה שמבינים וגם עושים וגם לא עושים בדמשק.
Una nagpahayag ang isang leader ng Druze na isang tigil putukan subalit pinasok ng Syrian army gamit ang kanilang mga tangke, trucks at mga motorsiklo ang Sweden City. Kaya naman inakusahan ng Druze ang gobyerno ng Syria na sinira umano nito ang isang ceasefire agreement. Samantala, nakita sa border fence sa bayan naman ng Majdal Shams ang pagtitipon ng mga Druze youth na winunawagayway pa ang kanilang mga watawat kung saan makikita rin ang mga Israeli soldiers sa kabila. Ang biglang pagtaas ng bilang ng karahasan sa Syria ay bagong hamon kay Interim President Ahmed al-Shara. Sa oras na ito ay nagsagawa ng pag-atake ang Israel gamit ang kanilang drone sa Syrian military headquarters sa Damascus, Druze City. Sinabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na nananawagan sila sa komunidad ng Druze na huwag munang tumawid sa border upang subukan na iligtas ang kanilang mga kasama. Anya, hayaan na lamang ng Druze ang Israeli Defense at Air Force sa kanilang military operations sa border. Mariing kinondena ni Mexican President Claudia Sheinbaum ang immigration raid sa Estados Unidos. Giit ni Sheinbaum, 355 Mexican nationals ang nakadetine mula pa noong Enero dahil sa ginawa ng administrasyon ni Trump. Narito ang report ni NET25 correspondent Rosel Feria. Noong Biyernes, sinabi ni Mexican President Claudia Sheinbaum na mula nang manumpang muli si Pangulong Donald Trump noong 20 ng Enero, may higit sa 73,500 na katao na ang pinaalis sa US patungong Mexico. Karamihan sa mga ito ay sakay ng mga eroplano at kabilang ang may 67,000 Mexican nationals habang ang iba naman ay mga mamamayan ng iba't ibang bansa. Noong Huwebes, nagsagawa ang US federal agents ng immigration enforcement raids sa state-licensed marijuana nurseries sa isang agricultural region ng Southern California. Dahil dito muling sumiklab ang mga protesta ng migrant rights activists sa mga lalawigan ng estado. Ginamitan ng tear gas at iba pang pampigil ang mga demonstrador. Nagbigay ng reaksyon si Sheinbaum ukol sa raids. Anya, hindi makatarungan ang mga ito at pipinsala lang sa ekonomiya ng US. Estas redadas son muy injustas, pero además van a dañar mucho la economía de Estados Unidos. Además, aparte de la injusticia, van a dañar mucho la economía de Estados Unidos. Las y los mexicanos, y no solo mexicanos, sino de otras nacionalidades, latinos, fortalecen la economía de Estados Unidos. La han levantado. Kinumpirma ni Sheinbaum na kaugnay ng raids, may 355 Mexican nationals ang ikinulong ng US Immigration and Customs Enforcement. Ang immigration raids na ito ay bahagi ng kampanya ng administrasyon ni Pangulong Trump na supilin ang pagpasok at pananatili ng illegal migrants sa bansa. Kamakailan, humakot ito ng mga protesta na isinagawa sa iba't ibang bahagi ng Estados Unidos. As of April ngayong taon, nasa 140,000 na katao na ang idineport ng pamahalaan. Ngayong 2025, target ng administrasyon na mag-deport ng 250,000 illegal migrants. Rosel Feria, Washington, D.C. para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sinabi naman ni US President Donald Trump na dapat ilabas na ni Attorney General Pam Bondi ang anuman sa tingin niya ay kapani-paniwalang impormasyon ukol sa notorious sex offender na si Jeffrey Epstein. I don't understand it. Why they would be so interested. He's dead for a long time. He was never a big factor in terms of life. I don't understand what the interest or what the fascination is. I really don't. And the credible information's been given. Don't forget, we went through years of the Mueller witch hunt and all of the different things, the Steele dossier, which was all fake. All that information was fake. But I don't understand why the Jeffrey Epstein case would be of interest to anybody. It's pretty boring stuff. It's sordid, but it's boring. And I don't understand why it keeps going. I think, well, really only pretty bad people, including fake news, want to keep something like that going. But credible information, let them give it. Anything that's credible, I would say let them have it.
Samantala, nahirapan namang magbigay ng malinaw na pahayag sa Attorney Bondi sa isang press conference tungkol sa Drug Enforcement Administration o DEA. Pansin ng ilang miyembro ng publiko, tila umiiwas ito na sagutin ang mga katanungan ukol sa kaso ni Epstein. He said that he would support you releasing additional credible evidence from the Epstein investigation. Is that something that you are open to doing? Let me He said take this that. just a few months ago. Let me take that first. This today is about fentanyl. This is about a wall of people right outside this room who have died from, I appreciate your question, but this today is about fentanyl overdoses throughout our country and people who have lost loved ones to fentanyl. That's the message that we're here to send today. Nothing about Epstein. I'm not going to talk about Epstein. Go ahead. Ginisa ng mga reporter si Bondi sa mga tanong kung ano ang sitwasyon patungkol kina Deputy FBI Director Dan Bongingo at Director Kash Patel. Nagtanong din sila tungkol sa administrasyon ng DEA at ng Department of Justice. Subalit, tila kinulit pa rin ng ilang reporters si Attorney Bondi kung kailan ipalalabas ang nasabing Epstein files. I want to follow up on that question. I think the American people have a lot of questions about your relationship with the Deputy FBI Director. Do you believe that he should stay in his role? I'm not going to discuss personnel matters. I think we all are committed to working together now to make America safe again, and that's what we're doing. Only on topic, guys. Go ahead. The President said today you would release credible files related to Mr. Epstein. Are you prepared to do that, and when would you do that? Our memo speaks for itself, and we'll get back to you on anything else. I haven't seen all of his statements today. Thank you. How would you respond to the MAGA base that has expressed a lot of frustration about it? We're going to fight to keep America safe again, and we're fighting together as a team. That's what's so important right now. Thank you, guys. Appreciate it. Nagpulong sina US State Secretary Marco Rubio at Italian Foreign Affairs Minister Antonio Tajani sa Washington, D.C. Ito'y matapos ang bantan 30% taripa ni Pangulong Donald Trump sa mga produkto mula Mexico at European Union. Narito ang kabuuan ng balita mula kay Mayfanway Zaragoza. Ang pulong na ito ni State Secretary Marco Rubio at Italian Foreign Affairs Minister Antonio Tajani ay sa gitna na ng kawalang katiyakan ukol sa pagpapataw ng US tariffs sa imports nito mula sa European Union. Ang 30% taripa ay sinasabing sisimulan sa 1 ng Agosto matapos hindi magkasundo ang US at ang malalaking trading partners nito. Bago makipagpulong si Tajani kay Rubio, sinabi nitong naghanda ang EU ng listahan ng taripa sa mga produkto naman ng US na nagkakahalaga ng 21 billion euros o $24.52 billion sakaling hindi magkasundo ang dalawang partido. Sa kabila ng pagpipigil ng EU na gumanti upang makaiwas sa eskalasyon, tila handa na ngayon ang EU ministers matapos nilang magpulong sa Brussels noong Lunes. Ayon kay Tajani, ang nakahanda na 21 billion euro tariff package ay maaaring sundan ng ikalawa pa kung hindi makahanap ng maayos na deal sa US. Subalit dagdag nito, kumpiyansa siyang may mararating na pagsulong sa mga negosasyon. Mayfanway Zaragoza para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sinasabing dahil sa presyo ngayon ng iba't ibang mga produkto kagaya po ng kape, audio equipment hanggang sa gamit sa bahay, biglang tumaas ang inflation sa Estados Unidos noong Hunyo. Ayon po sa mga ekonomista, ebidensya itong ang mga mamimili na ang babalikat sa pagpapataw ng Trump administration ng import tax. Ana Cuipo para sa detalye ng balita. Dahil sa pinakabagong numero ng inflation sa bansa at sinasabing maaaring mapabilis ang tulak ni Pangulong Donald Trump para sa interest rate cut. Ayon sa Pangulo, hindi problema ang inflation. Kamakailan, tinuligsan ni Trump si Federal Reserve Chairman Jerome Powell sa hindi paggalaw ng interest rates. Prices are down and inflation is dead. It's dead. We have a bad Fed chairman, really bad. If he would lower the rates, and I tried being nice to the guy, it doesn't help. He's like a knucklehead. Habang pinag-iisipan pa ni Trump ang panghuling antas ng taripa kasabay ng bantang mas matataas na buwis, simula 1 ng Agosto,
nananatiling walang katiyakan ang takbo ng inflation sa bansa. Ayon sa investors, sa Setyembre pa pinakamaagang makapagkakaltas ng rates ang Fed. At ang ibabawas ay malamang na sangkapat lang ng 1 percentage point. Mula noong Disyembre, nananatili na ang rates sa 4.25 hanggang 4.5%. Ayon sa Pangulo, dapat na 1% lamang ito. Subalit ayon sa ekonomistang si Brian Jacobson, ito ay hindi makatwiran. The economy would have to be in dire straits in order to justify 1% rates. At the Federal Reserve Board, we know that John Williams has talked about how there is a risk that in the future, we might get back to that 0% lower bound. That would probably require a deep recession, some sort of financial catastrophe, or deflation. And I don't think that we have any of those scenarios on the horizon. Mananatiling nakaabang ang mga mambabatas sa karagdagang impormasyon bago magpasya ang mga ito kung babawasan ba ang interest rate sa bansa. Ana Cui para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Isiniwalat ng mga pahayagan sa Britanya ang tungkol sa paglabas ng mga personal information ng mga Afghans na tumulong sa mga dayuhan na labanan ng Taliban. Para itago ang kanilang pagkakakilanlan at protektahan sila, nag-set up ng isang palihim na relocation scheme ang gobyerno. Gumastos ang Conservative government ng £2 billion para dalhin sa Britanya ang mga nanganganib na mga Afghans. Kinumpirma naman ng Ministry of Defense o MOD na naiwala nito ang dokumentong may personal na data ng mga Afghans noong 2022. Ayon sa inisyal na investigasyon, nangyari ang detail leak dahil sa isang tao umano na nagkamaling mag-email nito sa iba. Nalaman lamang ng MOD ang kanilang pagkakamali noong 2023 dahil may nag-post ng mga pangalan ng nasabing Afghans sa Facebook. Dinepensahan ni Australian Prime Minister Anthony Albanese ang investment screening ng kanilang gobyerno sa China. Ito ay matapos sabihin ni Chinese Premier Li Qiang na nagkakaproblema ang mga kumpanya ng China na nais mamuhunan sa Australia. Pero sa ikalimang state visit ni Albanese sa Beijing, nilinaw nito na hindi namimili ang kanilang gobyerno ng partikular na bansa kapag nagsasala ng mga investors. Kinumpara niya ang kanyang pagbisita sa ginawa noon ni dating Australian Prime Minister Gough Whitlam sa Great Wall of China, kung saan isang bukas na dialogo sa kalakaran ang naganap sa pagitan ng Canberra at Beijing. Well, no, we have a case-by-case issue. When it comes to foreign investment, is viewed not on the basis of any one country, but on the basis of an objective assessment of our national interest. Dagdag ng opisyal, sinusundan niya ang yapak ni Whitlam na nagdesisyon na kilalanin ng China sa isang nagbabagong mundo. Binigyan diin niya na walang trade relations ang Australia sa Taiwan. What we do is continue to support a one China policy. We support the status quo. By definition, we don't support any unilateral action on Taiwan. That's been our position for a long period of time. Nothing's different there. Sinabi rin ni Albanese na nais nilang magkaroon ng isang positibo at maayos na trade relations kasama ang China sa gitna ng kanilang pagkakaiba. Isinagawa naman ng Australia ang pinakamalaking military drills nito, ang Talisman Sabre exercises. Katulad po ng ginawa ng China sa nakaraang 4 na taon, inaasahang magpapadala ng spy ships ang Beijing sa paligid ng nasabing drills. Ayon kay Defense Industry Minister Pat Conroy, napaka hindi pangkaraniwan kung hindi panonoorin ng China ang Talisman Sabre exercises. Simulaan niya noong taong 2017 ay palaging minomonitor ito ng militar ng China at sa taong ito, mahigit 40,000 mga sundalo mula sa 19 na bansa ang kasali sa war drills. Kabilang narito ang Pilipinas, Japan, South Korea, Singapore, France, United Kingdom at ang Estados Unidos. Nagsagawa sila ng missile, naval and ground operations sa Queensland bilang bahagi ng advanced combat training. That was the most complex
combined live fire exercise that we have undertaken in 11 iterations of Talisman Sabre 25. Just as importantly, today was the first time the Australian Army has live fired our long-range multi-domain platforms, being the HIMARS. So it is a remarkable day. Layo ng Talisman Sabre na tiyaking mayroong estratehiya ang mga lumahok na bansa sa war exercises na magiging dahilan ng seguridad, kapayapaan at katatagan sa loob ng Indo-Pacific. Well, as per all Talisman Sabre from its commencement in 2005, we certainly don't orientate the exercise to any nation in particular. More, it offers an opportunity for us to practice our interoperability with our close partners and demonstrate our commitment to a sovereign, free and stable Indo-Pacific. Plano ni Russian President Vladimir Putin na ituloy ang giyera nito sa Ukraine. Yan ay hanggat hindi tinutupad ng West nations ang kanyang mga kondisyon para sa isang kapayapaan. May ilang ulat ring lumabas na hindi siya natitinag sa mga banta ng bagong sanctions ni US President Donald Trump. Naniniwalaan nila si Putin sa lakas ng ekonomiya at militar ng Russia at kakayanin nito ang anumang sanctions ng Estados Unidos sa Moscow. Sinabi rin nila ni Putin na walang seryosong kumakausap sa kanya tungkol sa mga detalye ng kapayapaan sa Ukraine. Kabilang sa mga kondisyon niya ay hindi na papalawaki ng NATO na panatilihing neutral ang Ukraine, limitasyon ng pwersang militar ng Kiev, proteksyon sa mga Russian speakers at pagtanggap ng mga teritoryong nasakop ng Russia. Tinatansyang 1,200,000 katao na ang nasawi o nasugatan sa Russia-Ukraine war. Sinasabing ito na ang pinakamadugong labanan sa Europa mula pa noong World War II. Susunod, New Jersey lubog sa baha. Spotify CEO nag-invest sa war weapons. At high-tech oil tanker binida ng China. Mga detalye po na mga balitang yan at iba pa mga balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International. Ahead at 160 kilometers an hour, a quiet drive through the Serengeti, and a fume-free delivery service in Dar es Salaam. The electric Jeep steers powerfully but silently through the mud. Guide Thomas Jamal is proud to run one of the first environmentally friendly vehicles through the Serengeti National Park. The tourists in the back can feel confident that their four-wheel presence is now less of a disturbance to local wildlife. We are just coming silently and then they're just comfortable in that moment. Are these hydrogen trains the rail solution of the future? The hydrogen hype has been around for a while. Not only in Europe, but also in Latin America, where Chile wants to become a world leader for hydrogen production. While some sectors are celebrating progress, German train companies are reporting problems with the technology. Is hydrogen for rail nothing but hot air or the powertrain of the future? Rev. Ikinagulat ng isang dentista sa Russia ang pagsabog ng kanyang ginagamit na dental device sa gitna pa mismo ng isang dental checkup. Sa video po, makikita na sinimulan na ng dentista ang pagpasok ng dental cleaning device sa bibig ng kanyang pasyente. Subalit, matapos ang ilang sandali lamang, ayan na po, biglang sumabog ito. Napaatras na lamang ang dentista dahil sa pagkabigla nito. Subalit sa kabila naman ito, nananatiling kalmado ang pasyente na tila halos walang nangyaring pagsabog sa kanyang mismong bibig. Sa lokal na ulat, nakumpirmang hindi nagtamo ng anumang sugat ang pasyente.
Inaalam naman ng dental clinic kung may naging kapabayaan sila sa kanilang mga kagamitan. Lubog sa baha mga syudad ng New Jersey at New York matapos ang walang tigil na pag-ulan. Makikita sa video na kuha ng ilang mga residente roon ang malawakang baha na sumira rin sa kanilang kabahayan at nagpatigil ng operasyon ng mga paliparan maging subway stations na pinasok na rin ng tubig. Kinumpirma naman ng New Jersey Governor Phil Murphy na may dalawa sa kanilang mga kababayan ang nasawi sa flash flood. We had some serious weather that hit us last night. And we had, sadly, 2 fatalities in Plainfield and a car that was swept away. I think Cedar Brook Park, Sean. And I just came from Berkeley Heights in Union County. I'd say Union County and Somerset County had the biggest impact. A whole number of communities, a significant amount of damage, which we're still assessing. The White House has reached out. You have to meet certain bogeys historically in terms of the federal support, and we're assessing that as we speak. We have very few outages in the state, less than 3,000 this morning. So this was not a power outage event, it was a flooding event. Justin is with us. NJ Transit is running basically full bore. They've got 1 track on the coastal line that is down that they'll have up by this afternoon. Route 22 is still out of commission between Watchung and North Plainfield. And there are at least 4 areas there where there's either buckling of the road or significant damage. And there's a whole host of local roads where that's the case as well. I want to commend Senators Booker and Kim, who have already reached out, and several members of the delegation to ask us what they can do to help. We declared a state of emergency last night, which I think was the right call for the entire state, because while the most severe weather was in and around Union and Somerset counties, there was weather up and down the state, as I'm sure you all experienced. And stay tuned. We'll have a better sense of, God willing, there's no more fatalities that we don't know about. We'll have a better sense of the damages over the next 48 hours, and we'll make sure we keep folks posted. But please keep the families of those loved ones in your prayers, of those who lost their lives, as well as folks who may be displaced from homes. And that, again, it's a multiple community reality. Scotch Plains, Watchung, Plainfield, North Plainfield, Berkeley Heights I mentioned, Somerset. There's a whole range of communities that are up against it this morning. Nakahanap ng ebidensya ang researcher sa Tel Aviv University kung saan kanilang nalaman na may nagaganap na interaksyon sa pagitan ng mga halaman at mga insekto gamit po ang sound waves. Binubuksan ito ang panibagong pinto sa pag-aaral ng acoustic communication sa ating kapaligiran. Ayon po sa pag-aaral, nadedetect ng mga babaeng insekto ang ultrasonic distress signals na nilalabas ng pinatuyong halaman ng kamatis. Ginagamit nila ang impormasyong ito upang malaman kung saan sila mangingitlog. Thomas I. Likeness para sa detalye ng balitang yan. You've heard of people who talk to their plants. Britain's King Charles III does. Well, it seems plants can talk back, sort of. We just can't hear them. But some insects can. That's what researchers at Tel Aviv University in Israel have discovered. Dr. Ria Seltzer says plants emit sounds that are beyond the range of human hearing. We found that plants under stress produce these ultrasonic clicks. And this is what they sound like. Not exactly riveting conversation, but these plants do have their listeners. Seltzer says in their experiments, they found that cotton leaf moths pay attention to these clicks. She says female moths looking for a place to lay their eggs avoid stressed plants. And she says only stressed plants make that noise. Healthy ones are silent. So, researchers designed an experiment to test their hypothesis. We added to their ring 2 healthy plants. One is silent, and the other produce stress sounds. And surprisingly, now they prefer to lay their eggs around this silent plant, meaning that they understand that this is a healthier plant than this stress-producing plant.
But there may be a whole lot more going on just beyond what we can hear. Tel Aviv University professor Lila Hadani says this research is just the beginning. Many animals may be responding to different plants. Many animals have interactions with plants. We can think of herbivores, on pollinators, on frugivores, the ones that eat the fruits. Sometimes on predators of herbivores. All these animals may gain some information from the sounds of the plants. Makes me wonder what my wife's collection of houseplants may be trying to tell me. Thomas I. Likeness, Matanang Agila International. Trusted, connected, on point. Humaharap ngayon sa panawagan na i-boycott ang Spotify streaming service matapos malaman na pinopondohan ng CEO ang isang military defense technology. Sinabi ni Spotify CEO Daniel Ek sa isang pahayag na ang hakbang na ito ay upang matugunan ang pinansyal na pangangailangan sa advanced technologies upang mapaunlad ang strategic autonomy at security readiness. Ang nasabing kumpanya na pinopondohan ni Ek ay ang Helsing na nagde-develop ng software para sa military weapons. Helsing din ang kumpanyang nagsusupply ng mga drones na ginagamit ng Ukraine. Ilang mga independent artists katulad ni Deerhoof, Ski Mask at Paul Room ang umalma sa ginawang ito ng CEO at gustong alisin ang kanilang mga kanta sa nasabing platform. Anila nagagamit ang kanilang musika upang magpondo sa mga sandatahang ginagamit para sa pagpatay ng mga tao na taliwas sa moral na pinangahawakan nila bilang mga musikero. Ang panawagan nila, "We don't want our music killing people," bilang nagpapahayag ng pagtaliwas sa paggamit ng kanilang musika sa pagsuporta sa digmaan. Sinabi naman ni Foreign Ministry spokesperson Ling Jian na binawi na ng China at parlamento ng EU ang kanilang restrictions sa isa't isa. Pareho anyang naniniwala ang China at ang EU na mahalagang palakasin ang kanilang kooperasyon. 过去几年，中欧的立法机构交往，因为众所周知的原因出现了一些波折。当前形势下，双方都认为中欧加强对话合作十分重要。经双方商定，中方和欧洲议会决定同步全面取消对相互交往的限制。我们相信并期待，随着中欧全面恢复立法机构交往，双方的交流和理解将更加深入。 将为中欧关系的持续健康稳定发展注入新动力。 Ipinagmalaki ng China ang kauna-unahang oil tanker na may intelligent adjustable sails. May 3 rigid wing sails ito na automatic na nag-a-adjust ayon sa direksyon ng hangin. Sa ideal na kondisyon, nakababawas ito ng hanggang 14.5 toneladang diesel kada araw. Layo ng gobyerno ng China na mapababa ang carbon emissions ng halos 5,000 tons kada taon. Patunay rin nila ito na posibleng gawing eco-friendly ang mga sasakyang pandagat. Nasawi po ang isang British-Indian marathon runner na si Fauja Singh matapos siyang masagasaan sa Punjab, India. Ayon sa kanyang biographer, tumatawid si Singh sa kalsada ng kanilang bayan nang mabundol ito ng isang sasakyan. Pumanaw siya sa edad na 114 na taon. Tinawag siya na turbaned tornado dahil sa kanyang bilis at katatagan sa pagtakbo. Nagsimula siya sa larangan ng pagtakbo sa edad na 89 matapos pumanaw ang kanyang asawa at isang anak. Sumali siya sa full marathon race hanggang sa edad na 100. Nagretiro siya noong 2013 kung saan sumali siya sa 10-kilometer run sa Hong Kong. Tinapos niya ito sa loob ng 1 oras lamang, 32 minuto at 28 segundo. Muli
Muli pong nagbabalik ang girl group NET25 sa pamamagitan ng kanilang comeback single na This Is For na inilabas noong nakaraang Biyernes. Ang This Is For ay ang una nilang single sa kanilang titular album na naglalaman ng 14 tracks. Ayon sa mga miyembro, layunin ng album na iparating ang kanilang pasasalamat sa mga sumuporta sa kanila sa loob ng isang dekada at kung paano sila naging mas matatag bilang isang grupo. Simula July 19, sisimula ng Twice ang kanilang This Is For World Tour sa Inspire Arena sa Incheon, South Korea. Ito ang kanilang ika-6 na World Tour kasunod ng matagumpay na Ready to Be Tour noong 2023-2024. May 23 shows silang nakatakda sa Asia at Oceania, kabilang ang Japan, Australia, Taiwan, Thailand at Hong Kong. Kasama sa World Tour and Concert sa Philippine Arena sa Bulacan ngayong darating na October 4. Sa pagbabalik ng Twice sa entablado, dala nila hindi lamang ang bagong musika, kundi ang taos-pusong pasasalamat at pagmamahal sa mga once sa buong mundo. Sinisimulan na po ang mga nominasyon ng mga movies at series na tatanghalin para sa 77th Emmy Awards. Nangunguna para sa magkasunod na drama at comedy series na Severance na may 27 nominations at The Studio na mayroon namang 23 nominations at humihirang bilang most comedy nominations in a single year, kapantay ng Season 3 ng The Bear noong 2024. Para naman sa HBO Max, nangunguna sa network tally na 142 ang shows na The Penguin, The White Lotus, The Last of Us at Hacks na tinalo ang kanyang dating tally na 140 noong taong 2022. Pagdating sa mga performers, nagpaigting ang Matlock star na si Kathy Bates bilang 77-year-old naging pinakamatandang nominee para sa lead drama actress category. Nakatakda ang award ceremony sa September 14 na pangungunahan ni Nate Bargatze sa CBS at streams live on demand. At narito po kami para maghatid ng balita sa anumang dako ng mundo. Magandang gabi, ako po muli si Rikki Mathay. Ako si Rikki, Alagao, Flores. Ito po ang mata ng Agila International. Trusted, connected, on point.